What's up guys? Ito po pala si Yan po si Makaganda. Ana lang nadali. Inya. Pupunta kami sa Guava Tree. Hindi po nga. Ate. Arat na. Arat na. Arat na. Hi po. Ataket po pala. Uy, hi naman kayo sa channel namin. Hi. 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 Mag-hi ka silang dating. Kaya na, kaya tayo. Gikan po nga sila. Arat na. Kagala ka. Di na TikTok eh. Nya, tawad sa niya. Nya, yun. Narangit po ba? Tumbay. What pa ba yaga? Bolo, dito ka bolo. Ay siya, asa? Nabalhin na kayo. Nanahin na kayo. Apa. Duot ka ayo. This my slipper. Lain kayo. Si Pasiga, si 29 na ni. Hindi ba yun itong ipapon? Di man to suga. Hindi ko ba na magpuan? Dahil kasi na magpuan. Sige ako kasi gusto na yung Bisaya. Hindi ko sa manaling mamanog ipatay. Oh, turo po daw, Bisaya. Ayan po, lumakyat na po si Makaganda. Inya, Ano po ba ito? yung maganda. Ako gusto mag-Bisaya. Yung malaki-malaki. Ano na to? Masarap po. Vlog, nadala sa kumasa. Apa. Nagatulig mo, nagatukod poan, nagpa-check up ko, nagpuan mo, nagapuan sila. Ato pa o isa. Gusto ko na dyan, ako naman. Wakan mo muna tong camera. Guagwas. Ano na? Kailangan. Si Bea lang. Ayan po ang guava. Dako po. Ang guava ni... Nasa dulo na si Magaganda Inya at si ay Magaganda ay sa nandyan pa. Wala pang nakuha kahit. Ring amigo din, narik ko rin oh. Okay, may sungkit sila para makuha. Okay, may nakaunsa na hulog yung di Makaganda may parang hindi siya mag-sila. Say hi. Oh no, watch na. Ano naman? What's up? Ako! Yan po, tatlong guava na naman ang nakuha namin. Ay, at yan po yung tighawak ng guava namin. Ako kayo. At yan po ang aking best friend. Oy, Sana yung lipsin mo. Nabilin sa Nabilin sa bahay. Nabilin sa Ikaw, hawakan mo yung mabuti. Ato! Arao! Nuts. Pak, bungol. Ay, sang! Ato! Yun sila, yun sila dalawa. Nya! Ala niya! Yun sila, nagkamakakat sa inyo ng bayaran. Ato, di ba ka po? Ginog kayo. Oo, nakita na yung... Yan, apat na yung bayabas namin nakuha. Marami na kaming bayabas na kuha ni. Ay, nandiyon na apas niya si Magaganda Inya. Nandun na siya sa dulo. Laugan! Ni ano maapas pa para makakuha ng bayabas. Okay. Atong naulog. Fine. Kukunin ko muna yung nasusulog na bayabas. Wait, sana po na si Ay Graphic. Hi guys. Hi. Pahiram po. Stop muna natin ang Vlog. video na to. Na kayo, please. Agay! Aba kayo ba?
Please, baba na kayo kasi kakain na tayo. Ha! Ang isang si Aisa magaganda. Naglalaro at nasakit ang kanyang paa dahil Inya, bumaba ka na magaganda niya. Nahirapan bumaba si Inya. Nahihirapan bumaba si magaganda Inya. Let's go! Pahiram naman po. Ayaw sabog. Yan, sungkit. Uy, gamay lang ngayon. Ayaw sa lagyan sa... Pakita mo Meng. yung guwaba doon. Ayaw sa... Neng, gamay lang kayo. Marami na kami. Ano yung guwawa? Kaya fast po. Antik lang. Ito ng guwaba pero sarap. Okay, bumaba na si magaganda Aisa. Sige, bilis! Baba ka na! Baba ka. My Sa ipanda, ipa-heart sa ipa-heart. Heart po na niya to. Ayun sa ipus. So, yun nga sila, oh. So, maraming guava. Ito lang. Ito yung nakalapin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, nandun pa? 9, 10. Nakuha ng isa, duha, di ba na? Hawakan niyo muna to. Anong ginagawa ni... Sige. No, mahulog yan. Natrap ya daw yung isang guava. Alam niyo anong guava? Ang guava ay bayabas. Hi. Yan po, ang galing niyo po. Go. Ingat ka. Mag-ingat ka. Wow. Ang laki pa. Init po talaga ngayon. Pero uulan po ngayon. Wag, baka mabunog. Uy! Kunin nyo. Sa akin ay, Wag, wag, wag! Punog na putot. Ay, putot. Kaya, Nandun pa, oh, ang laki. what's your favorite ice cream? Bangko. All. All. Sana all na all. Oh. Yun, nandun. Yun, oh, ang laki. Andun, oh, mas marami doon. Diyan. Tapos na po. Dumi ka na, guys. Kinabahan ako, guys. Nandahil sa akyat ko, ito nangyari sa kamay ko. Manol ako ng So, akyat muna ako, guys, kasi dito tingnan mo, guys. Ito lang yung nakuha namin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sabi nga, lagay mo yung tutaka ko dyan. Yun pa, oh, ang laki dun, oh, yun. Yun. Sige, kunin ko. Tindog. Uy, yun na, uy. Ay, baba lang, may baba. Ay, umakyat dito kami sa duyan. So, Bumili kami ng tuyo. toyo at suka para isasaw namin sa guava. Ay, so... Kahit tayo. Bakit kayo nandito? Siya pala si Makaganda. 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 Sabihin mo, ako pala si Ang mga Makaganda. ganda, Aiko. marami na. Sabihin mo, ako pala si Makaganda. Aiko. Asa si Ate Sige Lenny? na, oy.
Ay, ako pala si Aiko nakaganda. Ikaw, ako pala Ay, si... ako talaga si Divine makabaklikado. Ako naman si Bea makaganda. Ako naman si makaganda Aiza. Yeah. Aiza makabaklikado. So, pupunta muna tayo kay Lelay. Hello, DM! Ang mga ganda! Ipakita ang mga ganda! Ipakita ang mga baby cute! So, nandito kami. Ate, taga-amig ba yan? Ako slide singer. Oo, lagi sang. Yabo na to na. Ang isa lang sa... Anya na! Ayugasan pa ba yan eh? So, nandito kami sa maliit naming kubo. Say hi! Say hi! Hi! Nandito kami sa maliit naming kubo. Hindi pa naayos. Wala pang takip. Ano pa lang? Sorry, sa loob naman. Ito pa lang. Awa dira. Ito pa lang ang nalagay. Ito. Katong mga dagko na dito. Ito pa lang. Yung mga car pa lang nilalagyan. So, marami ang kinuha naming bayabas. Nag-slice pa sila. Slice pa sila. Nagtad-tad pa sila. Uy, yakuan. Alis mo na kayo dyan. Lagyan ko muna ng... Oh, excuse me? Excuse me? Ouch! Si Divine? Kanina pa talaga tumatawa to si Divine eh. Walang gulo. Parang tamnan. Hindi nila alam na nandito pala yung camera. Makikita nyo pag i-slice nila. Sorry po kung nagbibisaya sila. Hindi kasi naman. Ay, waling. Ugasan na ha. Pinano-ano. Asa tunda ko kayo? Kulang lagi na yun. Ano pa itong hapon? Asalamu. Hi guys, catch up. Alright. Welcome to Pamilyang Makaganda. Welcome to our vlog. Welcome to. Sabay ta Pamilyang Magaganda. Welcome to Pamilyang Magaganda. Magagwapo. Magagawa pa ako. This is my jowa. My boyfriend. Joe. We love the earth. It is our planet. We love the earth. It is our home. Hey! I'm a bubble. Mabon just like a bird. Sheesh! Hey! I'm a zebra. Ano na kayo? Pretty cool. I'm a wild black. Wild black! I'm a lion cub. And I'm always gonna like We love the earth. It is our planet. We love the earth. It is our home. I'm a zebra. Uwi daw kayo. Ma'am, na daw ice cream ko ni Balo. Boni. Nako daw ba yun? Sa inyo